So, yan. Hipan natin na parang pansit. Joke lang. Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to... Hello, Clownies! Welcome back! At syempre, nandito naman po tayo sa aking tutorial. At syempre, nakapag-foundation ulit ako kasi nung nakaraang avant-garde look, parang napansin ko, ang pangit-pangit ko naman doon. So, ngayon, medyo na-prepare ako. Naglagay na ako ng base at saka ng false eyelashes. And now, ang ituturo ko naman sa inyo ay yung paggawa na DIY SFX makeup. Ito yun yung pinakita ko sa Facebook ko na may zipper ako dito sa face. So, ito na yung gagawin ko ngayon. Siyempre, ano ba yung mga kailangan nating i-prepare? Kailangan nating mag-prepare ng zipper. So, ito zipper na to, galing pa to sa sa wallet ko. Kasi wala naman akong wala naman akong ibang pagkukunan. So, yan. Kahit anong zipper, zipper, kahit anong zipper, pwede. Okay? Pag meron na kayong zipper, kailangan nyo rin ng scissor. Okay? Ayan, scissor. Kasi gugupitin nyo pa to. And syempre, hindi na natin papatagalin, di ba? Ayun. Kailangan mo siyang sukatin. Dahil ang haba-haba nito, sukatin natin siya. Yan. Hanggang dito. Lagyan mo lang din ng allowance. Yan. Tapos nagkamali ako ng sukat, no? Yan. So, titingin muna ako sa salamin. Yan. Siyempre, okay na. Ngayon, bawasan natin to. Kailangan yung bawasan. Para hindi masakop yung buong mukha. Yan. O, diba perfect? Sara natin. Baka ano na naman. Yun. So, kasi, yung mga napapanood natin, may mga yun, may mga, ano ba tawag dito? May mga gamit sila. So, ito kasi, wala tayong gamit. So, ang gagawin natin, mga DIY lang. Ang gagamitin ko pandikit dito, itong, biya. So, yan. Hipan natin na parang pansit. Joke lang. Ang ganda talaga ng biya pandikit, no? Tapos, lalagyan natin ito ng foundation. So, gagamit ako ng L'Oreal. Hindi ako social magsalita eh. Sorry. O, diba? Hindi na masyadong kita yung yung tela ng zipper. Ang yung pangarap ko talaga maging YouTuber talaga. Kasi noon pa, lagi na ako lahat ng ginagawa ko, binibideo ko. Kahit tingnan niyo yung mga past ko, ilang years na tong YouTube channel ko. Meron na ako 1K views. Kung tuloy-tuloy lang ako nung pag-YouTube, nako,
Siguro monetize na ako ngayon. Hindi ko kasi naisip dahil super busy talaga ako, guys. Yan. Kasi mamaya yan, no, bubuka natin yan, ganyan. Magmi-mix tayo ng, ng color. So, una kong lalagay, may pagka-brown. May pagka-brown. Brown. Brown. Kailangan magmumukha siyang parang sugat. Next, mag-mix na tayo ng red and blue para magkaroon ng violet. So, next nating ilalagay. Ayan, medyo okay na yan. Yung pang stuff na na bulak. Siyempre na maglalagay tayo ng blue. Blue ulit. Guys, huwag kayo gagamit ng Elmer's Blue kasi hindi yun didikit. So, yan. Nalagyan ko na ng yung face ko. Nalagyan ko na ng bulak. Kung wala tayong fake blood, pwede tayong gumamit ng lip tint. Okay? Lip tint lang, guys. Siyempre, tipid-tipid din tayo. Hindi ako gagamit pala ng brush. Gagamitin ko ito. A few moments later. Kumusta naman? Naubos na yung lip tint ko. Okay lang yan. Siyempre, hindi mo dugo-dugo rin yung mga Kapag nakita na naman ako ng anak ko, matatakot na naman yun. Siyempre, tapos na tayo dyan. Ito naman ang eyes natin. Lagyan din natin ng kulay green muna. Perfecto sa gabi. Okay. Tapos, lagyan natin ng ng dugo-dugo yung eyes. At gagamit tayo ng contact lens na white. Good luck sa akin talaga. So, ayun. Tapos na ako maglagay ng contact lens and everything. So, kompleto na yung ating look. Dahil labora. Lagyan natin. Okay. That looks scary na. Diba? So, yan guys, hindi kailangang mahal ang gamit. Yung mga gamit talaga kasi, kailangan maging resourceful ka lang. Katulad niya, ginamit ko lip tint, yung mga simpleng mga lang. Tapos, kung wala kayong kung wala kayong eye magic, yan. Pwede naman kayong mag-mix lang mga colors using your eyeshadow. Yun, eyeshadow, hindi pala lipstick. Diba? So, ayan. Yun lang naman. If you have any suggestion, questions, just comment down below. Okay? At kung hindi ka pa naka-subscribe sa aking channel, just hit like
subscribe, and share this video para naman matuto rin yung iba, di ba? So, yun lang guys, at meron pa akong gagawin sa up live later on. Bye-bye!